Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So, another Okay Shoes episode mga idol. So, niari ko mga idol para may papakita ninyo ang mga pang basketball o katong nangitag basketball shoes. So, nako diri karon mga idol, sakto na sila mga basketball shoes og napod less price na mga idol. Sa una 750 to, pag arin ako karon 480 na lang ang ilang price. So, birol talargo mga idol, dili ta ba dugay-dugay mga idol kay napatay importanteng lakaw. So pasensya na kayo sa akong tingog mga idol kung dili kayo maklaro kay nakalimot kog da sa akong microphone. Nadaan akong microphone pero nakalimot kog da sa akong cord so dili na ko siya ma-plug in. So kaning Oppo Reno 2F kusog man siya sa audio kay kuan man siya. Siya tawagan na kanang nana siya noise cancellation. So mga nagka-high-tech karon ng mga gadgets mga idol nagkanindot pud ang iyang quality. So diri mga idol same gapon katong nireko sa daghang gapog mga pambabae nga size. So diri nga side, sumungutan na to, pila na lang yung dapita. Pila na din dapita nga side eh. So 380 na lang mga idol. So katong mga pambabae, ganabog na may i-gift. So katong mga babae nga okay shoes lang, pwede na. So nasa lang diri karon mga idol kani Nike Free 5.0 nga Nike Free Run. Oh. Size 7.5, 380 na lang. Oh, di ba? So good condition pa mga idol. Ang heel drugs. So check na tong isa ka partner niya. Very good condition. 7.5 for men's. So sa women's mga nanin siya sa 9. Kani siya. 3 for 100. 7 din siya sa women's. Sa men's day, sa men's. 7.5 sa men's. So nanin siya sa 9 sa women's. 24.5 cm. So kasagaran man gud magagad nung sa centimeters. So nasa lay Puma. Di siya suede ha. Kuan siya, more siya eco-ortholite nga Puma kini size 5 oh. 36 siya sa euro so size 5 siya sa pangbabae kani so 380. So later matutaw niya sa men's katong pang basketball ug mga big size. So naon sa nato diri nga side diri. So nagyapon lang Nike Air Warachi nga triple black siya pero ano ni gray na iyang kuan, gray yang lapalapa. Size 7 gihapon siya sa pambabae, 7. So 380. Kini footscapes. So size 7 gihapon 380. So diri dapita mga idol is 380 na. Diri na sila 150 katong mga pang formal na, no, mga high heels. So diri na pa diri. So naitag 250 diri. 250 panit. 250 na lang. Size ni. So size 9 ni siya sa pambabae, size 9. So na white shoes. Kini. Uy, sakto ni sa kong uyab. Pero dako lang. Oh. Sakto niya dako sa ba. 380. So diri nga side mga idol 380 so napagapon lang ko ano. So ni buy star. Nay buy star. So kini Nike size 7.5 sa pambabae. 380 na lang siya. Kani 380. So nice, di ba? 380 na lang. So atong hilig og purple nga Adidas, nasa li Adidas diri oh. Cute, di ba? So pang gift lang gud ninyo gud. 7.5 for women, 7.5. 380. So napalay daghan diri. So pakita na ko later on ang guan mga tagsa-tagsa diri mga idol. So napapoy daghan diri mga sneakers. So kini pang running shoes. So katong hilig mag jogging or pang everyday ninyo nga sulubon 7.5 sa pambabae.
Itong everyday ninyo pang sulubon, pang harabas, nga na. Kani Nike Free 5.0, 380. 380 lang. Sa thumbnail ako di mga ito. Napa. Size 5 sa pambabay. Walang siya lace pro. Okay kayo. 380, 5.0 nga Nike Free. So nito tag condition mga idol, tanawa lang. So di dyan siya kamahayan mga idol. Cheap price na kayo. So kung ganahan mo mari mga idol, ibutan akong address o gampangan sa shop. At kadaghan naman ko naka-vlog rin mga idol. So katong mga nakita sa akong previous vlogs. So naarigid sa uban, nakaari na ganing uban, nakapalit na dire New Balance. So rin napunta sa mga dagko nga size mga idol, panlalaki. Katong mga nangita og basketball shoes. So last time naari ko nakita ko ni nga sapatos, medyo mahal pa to siya, pero karon good news, 480 na lang siya. So katong nangita pang basketball shoes, kuan siya, Leaning by Dwayne Wade. Charang. So kasi ito'y ganahan na ni mga idol. So ang iyang size kay, tanangan sa nako ang size 8.5. So kasi ito'y 8.5 diha, good kini siya pang basket mga idol. Actually na ko'y mga baligyan is own na nga Leaning. And ang feedback sa akong mga buyers is okay raman daw, nito siya pang basket and comfortable siya sa tiil. So Leaning size 8.5. So kasi ito'y ganahan, palitalan nyo na redre. Barato na lang kayo basin maunahan mo. So kini basin ma-upload ko ni karong gabi or ugma. So another Leaning. Akong size. Uy, di siya maklaro, pero more siya 8 and a half. Padung siya 9 or 8.5. Size 8.5, 480. So ato nag-request diha og kuan. Nag-request diha og pang basketball shoes. So dara diri yung ipangita. Ato Leaning, mo tay akong ma-suggest nimo Leaning kay diri wala pa man sad kay itong mga known sad nga brand na Nike nga pang basket na kurot naman. So diri nga size diri nga side lang mga dagko mga idol katong mga panlalaki. 480 na lang. Tang, 480 na lang. Depita. So nice 7.5 diri mga idol. Walo kay boss sa brand o di ko kuan sa brand. Noon Proud Boy may nakabutang sa 7.5 pero hindot kay siya mga idol. Mura siya kuan, mura siya A6 nga Reebok nga, mura siya nga nagporma. Kung hindot siya mga idol, wala pa heel drag. Mura siya na solo vlog ka usa. Then New Balance nga 500 nga New Balance. Kani mga idol. So good condition pa. As you can see. Size 9. So size 9 siya mga idol. So another pang basketball shoes. X-Step. Sakto X-Step. Another pang basketball shoes. So tanan to ang size 9. Size 9 ni siya. So katong hilig og running shoes, size 10. Size 10. Kani 480 na lang. Pang jogging ninyo karon uso karon ng jogging. So another New Balance. So natay mga solid ka idol diha nga mga hilig kay New Balance, no. So kani New Balance. So pang running shoes gyapon siya, pwede po siya pang everyday nyo sulubon kana padong nyo sa trabaho. Size 8. 8.5, size 8.5. Size 8.5. So ipakita na ko mga idol tagsa-tagsa ang mga sapatos sa from 350 to 480. So diri nga side kay 350. Dito kay 480. So na yung mga tag 180. Kani mga formal shoes. Kani mga formal na mga 480. Kani. So napakita na ko ni sa akong previous vlogs, napag-diri akong gipalain. Ipakita ko ta sa tagsa ang mga sapatos and also the price.
So napod sila yung mga tag 250 diri mga idol. Diri so pang girls siya. Kini ni mga white shoes katong hilig og white shoes. So kini si size ani. Size 39 sa pambabay. So mga size 9 siya sa pambabay, size 9 or size 8. Kani sa pambabay. Ito na pa yung mga kids. Oh, kids. Size 7.5 siya sa pambabay. So, medyo fade lang siya, no? Jadi 250. So, pa Vans. Vans set on the star. Vans get all the star. So, dito pita kay mga tag 250. Dughan sa nindot mga idol. So, tag 250 kani art truck. Art truck. Size 5. 250. So, kasatoy ganahan. So, sa mga pambabay diha. So, nangitag mga pambabay. So, dara-dara yung mga gipangita, mga pambabay na diha. Napakita na akong uban. So, muna to mga idol. Thank you so much for watching this video. So, kung bago pa lang ka sa akong channel mga idol, don't forget to subscribe, hit the notification bell, and i-like na mga idol para ma-update ka sa akong mga bagong videos mga idol. And comment down below kung na ba kayo naganahan. And update sa katong giveaway shoes na ako mga idol. Mga next week pa jud ko maka-vlog ato mga idol kaysa among balay mga idol is walay lights kay napunder ang suga. So karon mong na akong giari karon kay nagpalit ko og suga. So base next week maka-vlog na ko mga idol. So kung na may ganahan diri mga idol arin lang mo. So tagalan ta mo sa address mga idol sa Kulon diri sa may Oriente bitaw kanay Imlu Wheeler. Atbang sa Imlu Wheeler. Pinaka-atbang gina siya sa Imlu Wheeler mga idol. Muna siya ang Octavian mga idol. So nadiri lang mga ukay-ukay shoes. So karon ari na mo diri kay brato na kayo 480, yan ay 350, na 180, na 250. And daghan pa mga kapilian mga idol, mintras sayo pa. So take care mga idol, keep safe. So kung wala mo importanteng paliton, ay lang sa mo paggawas-gawas kay delikado ang panahon karon. So ganito mga idol, thank you so much for watching. Bye-bye, momo, keep safe kay moadto na ko sa metro kay magpalit na ko og suga. So nariramon ko kay nag-vlog ko kadyot kay wala na koy ma-content mga idol, daghan ni ingon nga wala na daw koy upload og mga ukay shoes. So bye-bye. Kung ako libutang sa link below ang address ani sa katong mga wala jud katultol. Bye-bye. Buah.